Morning! Bardagula na! Parang masaya! Morning! Magburautan din para sagad na! Kasama nyo sa pag-unat Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning call! Dagol, at si Tita Morning, Tits! Tanya sa Feel Good Morning! Ang kulo, cool ba? Ayaw cool, sa'yo pa cool. Dear Call Intense. My name is Morissette. They call me Mori. Isa po akong freelance model. Mapa-car show man yan o product launching o kahit anong rampa ay rumarakit talaga. Pero hindi po ako pumupatol sa mga indecent proposal, lalo na at may boyfriend ako. Si Ralph, na isang anak ng businessman. Siya yung tipo na happy-go-lucky lang dahil nga may kaya yung pamilya eh. So, live your life to the fullest siya. Alam nyo, akala ko magiging okay kami. Pero hindi pala. At ganito po ang aking kwento. Babe, huwag ka na mahiya. Mga friends ko yan. Ano ka ba? Siyempre, alam mo, kahit maganda ako, pero nakakahiya pa rin kasi yun. Dapat lalaki. Gana. Kaya ko ba yan? Ay, man, dito na sila. Oy, brother. Oy, bro. Meet my girlfriend. This is Hi. Morissette Mori na lang. Mori, this is Jones. Hi, Mori. Jones. Nice meeting you. Nice to meet you. Pare, ang ganda naman ng jowa mo, pare. Sana all. Thank you. Ikaw talaga. Appreciate that. Uy, pare, ang ganda ng chika base mo. Parang nakita kita, ma'am. Nagka-car show ka, ma'am. Opo. Oh, Nagpupunta kayo lagi sa car show? Siyempre, pinupuntahan namin yung mga model. Ay, model ng car. Naku, napakababaero mo naman. Hala. Di, pero saan yung car show na huli mo ako nakita? Ma'am, nakita kita sa may World Trade yata, ma'am. Oo, doon ako lagi sa World Trade. Nagmotor. Motor. Oh, yan. Baka may picture tayo dyan. Oo nga, pare. Baka may picture ka ng girlfriend ko, pare, ha? Girlfriend ko yan, ha? Ano pangalan mo? My name is Bong. Bong, saan ka nakatingin? Hala sa car show. Oy, pare. Bro, ganda ng chikabis mo. Meron din akong ganyan chikabis kasing ganda mo, ma'am. Wala. Baka kilala mo si... may kilala ka bang Regine, ma'am? Regine, wala. Wala. Karen, wala rin, Karen. Wala, hindi ko. Kasi kahit lagi ko silang kasama, hindi ko nataalala yung mga pangalan. Malo, wala rin. Malo, wala. Janice, wala rin. Lala ko si Sino ba yung... si Ivan, nakalam si Ivan. Ayun, parang kasing ganda mo yun. Kasing ganda mo yun. Alam nyo kasi bro, sinama ko yung girlfriend ko kasi gusto kong mag-unwind din kami. And then gusto kong ma-meet nyo siya eh. Baka may mga racket kayo dyan, pwede nyo ibigay sa girlfriend ko, di ba? Di ba, babe? Nakakaya naman, babe. Babe, okay lang ako. Marami naman akong Huwag niyo pang... Ba't ka mahiya? Yung kasi mga may pera tong mga to, nag-i-event to, nagpapagawa lang yan ng event para lang pumunta yung mga chika babes. Ganyan yan. Nakakatawa naman po kayo, yung mga kaibigan. Pero ilang taon na po ba kayong mga kuya?
I'm just very young, you know. Bata pa ako. Ako, siyempre. Hindi halata sa edad. Opo nga eh. Mukha po kayong 62. Uy, excuse me. 69. 60 favorite number niyo po yan? Position. Hindi, position. May position ako May sa... position sa kumpanya ng Siguro po lolo ko. mayayaman po kayo. Ikaw Brad Cans. Brad Cans. Oo nga. Brad Cans, anong business ng parents mo? May If you don't mind? junk shop. Junk shop. Saan po yung pwesto niyo? Wala. Hindi ko sasabihin na dyan lang sa may unahan lang ng tondo yung junk shop namin. Kasi mukha po kayong big... Ikaw po nga, ano yung business ng parents mo? Yung mga coffee shop. Talaga po, wow, ang big time nyo naman. May franchise po kayo ng mga coffee shop o sariling name, brand, sariling Kailangan brand? pala i-franchise yan. Ano ba yung pagpiro naman pala, babe, yung mga mga babe, friends mo? Yaman yung mga friends ko because ganyan talaga sila. But, mga broskis, pinakilala ko lang yung girlfriend ko sa inyo. Baka kasi one day, makabisita kasi mga car shows niya. Then, nagmi-muse din to. Oh, thank Baka you, babe. makita nyo, pare, bantayan nyo na, girlfriend ko to eh. Oh, thank you, walang babe. problema. Kami magbabanday dyan. Siyempre naman. Bantayan ka namin, Miss... Mori. Mori. Ako si Moises. Ako ang magbantay sa inyo. Moises o Cans? Cans. Ano talaga ako? Ano, single po ba kayo lahat? Hala. Parang uulan na naman. Depende sa nagtanong. Depende sa nagtanong. Dahil So ikaw ngayon, nagtanong, may jowa ko. may jowa. Kasi, Kasi jowa ka ng... may mga naging kaibigan. girlfriend na po ba kayong model or car show girl? Marami, ako pa. Talaga? Babaero po pala kayo? Hindi. Kasi hindi sabay-sabay. Siyempre, one at a time. Okay, to. You're the only one. Paglingon sa kabila, you're the only one. Ganun po pala yun. Kayo talaga, baka isipin ng babe ko, katulad nyo ko babe, let's go. Sige, babe. Kasi gusto ko na makasama kita eh. Sige, babe. Let's go. So, Okay, bros. thank you po. Nice meeting you all. Thank you. See you around po. Sige, ma'am. Take good care. Thank you. Ano ba? Parang kanina ka pa wala sa mood. Ano man nangyari sa'yo? Ibigay mo na sa akin to. Parang ayoko Kaya nga tayo tumambay dito sa condo unit ni Dad. Dito tayo. Ano Hindi ba ba? tayo aalis dito sa... Hindi ba tayo... na tayo. Hindi ba tayo... wala ka bang planong mag-check-in man lang? Lagi na lang dito? Parang gusto mo naman lagi libre Wala pa siyang allowance ko eh. Hindi pa binigay ni Dad. Inantay mo lang talaga yung allowance na bigay sa'yo ng daddy mo. Wala ka bang kapasidad na ikaw yung kumita? Naghihintay ka lang lagi ng... Ba't ko papahirapan yung self ko if my dad is, alam mo na, providing me? I know, but ikaw, kaya mo ba mag-provide para sa atin? Of course. Sige nga, tanungin kita. Babe, sige nga, anong plano mo? Kailan tayo mag-settle down? Babe, listen. Come on. Okay? Chill. Chill up, man. Pag tayo'y kinasal, you know my dad, I asked him, sabi niya mga around 2 million yung budget ng kasalan natin. Gusto mo sa Balisin Island pa tayo magpakasal? Dad! Puro na lang dad mo eh. Ikaw nga yung tinatanong ko ano yung plano mo. Hindi plano ng daddy of mo. course, Hindi pera ng daddy mo. Ikaw! Hey. I want to know your plans for us. Relax, okay? You know my dad, you're favorite ka ng dad ko. Ina! Come on, just cheer up. Wala ka ba sariling betlog? Ha? I have. Pero bibigyan ako ng business si Dad. Pag Dad! settle. Dad na naman! Kanino ba ako hihingi sa kapitbahay? Huwag ka na nga Kami, okay? Just chill, okay? Masyado mainit ulo mo, babe. Oo nga naman. Parang, kahit ako siguro yung girlfriend ng boyfriend mo na yan, maririndi ako sa kanya. Mars, alam mo, ako naman. Daddy's boy ba yan? Papas boy, parang ganun. Mars, alam mo, kilala mo ko. Oo, sige, mayaman. Siyempre gusto natin mga ginhawan buhay. Pero gusto ko yung can stand by his own. Tama ba yung English ko, Mars?
can stand by On, me. on. Stand by me, walang trabaho. Mars, di ba? Wag na yun. Wag na nga, Wag ayoko na na, Mars. i-entry, Oo. Mars. Mars, di ba? Gusto ko yung may sariling paninindigan, yung lagi na lang dad. Yung pinagtutulugan namin sa daddy niya. Tapos pagkakasal kami, galing daw sa daddy niya yung pera. Pag sasakyan sa daddy niya, wala siyang sariling, Mars, baka naman may ipon na yan. May ipon ba yan? ewan ko kung ano naipon niya. Ay, naku, Ang dami nga lumabas siguro naipon. Why? na ano? Basta ganyang entry, Mars. Parang kinikilig ako. Mars, Hoy, teka lang. Ano? Teka lang. Kinakausap mo ako. Pero, yung mata mo, andyan sa waitress. Kanina ka pa. Kilala kita, friend. Akala ko ba nagbago ka Mars. na? Akala ko last... nagbago na ako. Hindi na ako matutukso. Akala ko last na yung Irish na yon. Yung naging girlfriend mo, pati yung... basta, Mars, napansin mo yung ba? Eileen, last na rin yon. Napansin Puro mo last. ba? Pansin ko. Mars, di ko mapigilan talaga Type yung mo? sarili ko. Medyo. Pakilala mo naman sa akin yung waitress. Miss, come on over here. Yes po. Hi! Ang ganda mo. Thank you po. Thank you po. You're a Barbie girl. Ay, thank I'm a you. rugby boy. Thank you. Pagbiro pala. Kayo po. May order po kayo. Ay, no, may ganyan. Gusto na friend. po? Ano yung margarita? Yung may ice cream? Ay, opo. Margarita po. Anyways, welcome po dito. Sige, ilang po margarita? Hi, ang ganda rin po ng kasama niyo. Pwede... This is my friend, Hi. Morissette. Mori for short. Ako si Mori. Ano pangalan mo? Ako po si... Ay, yan, Si Chanel. Chanel. Ako po si Chanel. Chanel, may nakapagsabi na ba sa'yo na maganda ka? Why? May nagsasabi po sa akin lalaki, pero iba po pala pag babaeng nagsabi. Mas nakakapaniwala po. Teka lang, ano ba ito Ang napasok ganda mo ko? kasi, gusto mo samahan mo kami dito. Kumuha ka din ng margarita mo. Di ba, Mars? 3 tayo. Pwede ba makipag-inuman ng waitress sa trabaho? Gusto mo mawala ng trabaho to? Na-offeran ko lang siya. Good offer yun. Pero kung gusto mo after this, Ganito. After this, may lakad kasi ako, Chanel. Baka gusto mo namang samahan yung friend ko kasi medyo siya ngayon. Broken hearted siya. Ganon. ang out ko Huwag po, ka na Lala! Samahan mo. epal mo naman. Grabe naman to. Nainis ako eh. Out ko po ito. Okay lang po ba? Ay, may kotse ako sa labas. Ako Ay, na, hintayin naku, kita sa ay. labas. Di ba, Mars? Kahit 7 a.m. na Mars, yung out uuwi mo. ka. Uuwi ka, di ba? Uwi ka na ngayon? Mamaya Kasi pa naman. 1:30 na. 1:30 na. Sabi mo, mamayang 2 pa ako alis. Go na, Mars. Oh, tumatawag na yung nagre-ring na. Mamaya Tumatawag naman na. to. Mars, thank you. Chanel, antayin kita sa labas. Sige na, Pwede ba ko yung number mo? Nag-text na yung boyfriend ko, hello? Pala yan. Sige na, mauna Kunin ko ako. yung number lang ni Chanel. Okay na, bahala. Sige po. Eto po. See you po. Aaminin ko po, nagkagusto ako kay Chanel. Kahit babae ako. Grabe. Parang siya na ang nakatadhana para sa akin. Mas gusto ko talaga ang babae kaysa sa lalaki. Nalilito na ako. Okay ka lang ba? Nasa starstruck kasi ako sa'yo. Ang ganda mo talaga. Mukha ka talaga ng Babe! Barbie. Hey, babe. Ralph? What are you doing here? Di ka nag-text. May kasama ako.
Oy, hi! Hi po. Parang ngayon ko lang siya na-meet. Ay, What's your yes. name? My name is Chanel po. Chanel? Pwede boyfriend- mag-beso ako sa kanya, babe? Ay, stop, Ralph. Stop. Stop. Just kidding. I'm I'm loyal to you, of course. Chanel. I'm loyal. Pasensya ka na pero Ah, pwede mag-usap muna kami, lalayo kami. Ay, di, Ralph, babe, no Ano worries. kailangan mo? No worries. Dadaan lang ako Stop sa... calling me babe. Stop calling me babe. May kasama ko, respeto mo naman yung kasama ko. Sorry. I have Ay, a business... boyfriend niyo po. Magkarelasyon. Yes. She's my girlfriend. I have a business meeting. Ito na yung sinasabi ko, big break from your dad. Okay? So, I'll let you two enjoy. So, una muna What? ako. Okay? Bye! Okay po. Chanel, hindi ko siya boyfriend dapat. Tsaka malapit na kami maghiwalay. Hindi ko na kasi siya mahal eh. Tsaka ikaw na talaga yung nagugustuhan ko. Ano pong ibig niyo sabihin? Miss Mori, gusto kong sabihin sa'yo na may nararamdaman ako para sa'yo at di ko na mapigilan. Gusto kong malaman mo na ibe-break ko si Ralph para sa'yo. Basta sagutin mo lang ako. Speechless po ako. Pero pag-iisipan ko po.